Ito na guys, nabaklas na namin. Ito yung upper arm assembly. Ball joint lang papalitan dyan. Saka ito, lower arm assembly. Palitan natin ng lower ball joint. Saka ito, lower bushing. Yan. Yan ang mostly na nasisira sa kanya. Lower bushing. Itong upper, bihira lang to eh. Di ko ano yan. Pag sinabi ng mekaniko na papalitan yung upper bushing niya, check nyo muna kung punit. Kasi bihira nasisira yan eh. Ito, tanggalin lang natin yung lock ng upper ball joint. Saka yung lower ball joint. Tanggalin lang natin ito mga guys. Mga lock nya. Actually, may video na ako dito kung paano magpalit ng upper ball joint saka lower ball joint kahit tinatanggal yung lower arm. Shortcut. Lagay ko na lang dito sa taas. Or lagay ko na lang yung link sa baba. Tanggalin lang natin itong mga lock nya guys. Tanggalin lang natin itong mga to. Gamit tayo ng flat screw para matanggal yung boot. Tapos yung lock. Saan natin tanggalin yung lock dito sa may lower ball joint. Yan. Ang papalitan natin ito, dalawang lower, dalawang upper ball joint, then apat na upper arm bushing. Lower arm bushing. Yung malaki at saka yung maliit. Tanggalin lang natin to guys, stay tuned.